Hello guys! Welcome na naman po sa panabago nating vlogs. At kung bago po kayo sa ating channel, like, subscribe, and bell button nyo lang po para lagi po kayong naka-update sa ating mga post na videos. Shoutout po pala kay Lar TV, Boss TD, Nelbeck, at kay Justin TV. Welcome po ulit sa ating channel. Hello guys, welcome muli sa panibago nating vlog. Ngayon, nasa bayan naman po tayo ngayon ng San Fabian, Pangasinan Beach Resorts. Ngayon natin po matutunghayan kung gaano ganda at malalaki ang alon dito. Isa na ito sa pinakamalaking alon dito sa bansa natin, mga beach resorts. Kaya samahan nyo ako sa ating paglalakbay ngayon. Ating alamin kung bakit napakalaki ng mga alon dito. Guys, maglakad-lakad na tayo guys. Sarap dito. Guys, kung gaano katataas ang alon, no? Grabe naman mga kasama. Gusto mga alon. Ito ang San Fabian Beach Resort. Iba to sa mga napunta natin beach. Dahil sa taas ng alon dito. Tumasta na kung gano'ng kataas ang alon. Naglalaro mga hapon.
Nakita niyo yan? Grabe. Pwede kang mag-surfing. Ayan ang mga alon. Sa likod natin. All makarating dito. Makarating dito. Lalaki na halo. Laki ng alon. Naul papunta dito. Motor ko layo na. Motor ko layo na. Hanggang dinding ko na.
Tutulak na tayo ng alon guys. Pagbalik na tayo sa mga alon. Hindi tayo mag-surf. Balik na tayo. Yung motor ko. Layo ko na sa motor ko. Okay. Mas pinagpahal. Ligo kaya. Okay guys, hanggang